back at ngayon gagawa tayo ng Thai basil beef or pad crapo. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin ngayon. Kailangan gawin is painitin mo na itong pan. Tapos ilalagay natin dito yung ating shallots or yung ating onion, garlic, ginger, at dahil wala akong bell pepper, may siling labuyo ako, yun yung i-replace ko. So, lulutuin muna natin to ng mga 3 minutes. Ito, chinap ko na sila para mabilis na tayo. Right. Ito pala yung ating init ngayon. So, next step natin ay ihahay na natin yung ating heat source at ilalagay naman natin itong ating beef giniling. Okay. So, lutuin lang natin siya hanggang mukha na siyang luto at saka yung nag-brown na. Na natin yung desired state. Ngayon, ilalagay na natin yung sauce dito. So, for the sauce, pre-prepare na natin siya. Lagi lang natin siya dito, lutuin natin hanggang okay na siya or medyo nabawasan na yung tubig dito sa ating niluluto. So, for the sauce, ginawa natin ay 1 teaspoon ng brown sugar, 1 teaspoon ng patis o ng fish sauce, 3 tablespoon ng soy sauce, 1.5 tablespoon ng oyster sauce, yung chili oil ni Jolo, nilagay natin dito mga 1 tablespoon. Naglagay din tayo ng 1/4 at saka 1/8 cup of water at saka ito, nilagyan natin itong pang beef cubes natin. And then, nilagyan din natin ng 1 teaspoon of cornstarch. So, yun lang. Hayaan lang natin siya magluto-luto hanggang medyo mabawasan tayo ng liquid dito. And then, pag medyo nabawasan yung liquid, ilalagay na natin yung pinaka-importante sa recipe natin sa Thai basic beef, which is yung ating basil. Thai basil beef. Okay? So, yun lang. Hayaan lang natin maluto. Balikan natin. So, pinatay na natin yung ating heat source. At ngayon, nilalagay naman natin itong ating basil. Okay. So, hayaan lang natin siya mag-mix at maluto dito. And then, after nun, isuserve na natin yan. Pero mukha namang masarap. So, yun lang po. Tapos na ang ating Thai basil beef. Happy eating!